Hooray! Pero napasobra sa hip-hop mo. Napasobra sa hip-hip ko. Napasobra sa hip-hip. Hoy, maray na pagkahapon tabi. Mga paraan tabay. Martes na naman. The last day of November 2021. Sa aga. Disyembre na. na. Wow. Merry Christmas na, partner. Hoy, maligayang kaarawan. Kay Sa- Sisay. araw ng Say mga, mo. sa araw ng mga Andres. Oo. Bonifacio Day, Sina Andres. partner. Oo. Bonifacio Happy Day. fiesta man sa mga may fiesta ngunyan, partner. Mga Oy. barangay sa Yan, Andres. Sa San Andres. Oo. No, happy fiesta. Barata ko, halik ka na anuman. Sa iyo. May nakahiling sa imo. Hoy, May nakahiling sa imo. Nagpa-San Andres ka daan dyan sa Santo Domingo. nangagad akong ibos. Ay, naigwa pa? Oo. Salamat po. Sama sunod tabi. Dakol-dakolon mo, partner. Hoy, partner. Sarap na naman na Bicolana and Albayana ang nakasabay sa top 10. Top 10 passers for the 2021 licensure examination for teachers. Wow, congratulations kay Nika Santander Osejo, Kanglingao Community College. Mhm. 9th National Top Leaser, 90.20%. Wow. Yun! Sa bilog ining Philippines. Ah? Congratulations. Saro na naman tabi na ayan, si Nika Santander Osejo, Kanglingao Community College. 9th National Top Laser. Partner Kadlet or Licensure Examination for Teachers. Oo, siya partner nakapagtapos ng Bachelor of Elementary Education with specialization in preschool, batch 2019. Yes. Kumbaga, pag nagpuon na ini magturo si Madam Nika, ang tuturuan ka ni mga preschool, siya ang Yes. matao ning primerong surat sa blankong papel, kan Tama. mga estudyante. Correct. Our future depends on you sa mga teacher. Tama. Oo. Congratulations tabi Ma'am Nika Ausejo and sa mga nakapasa sa LET ngunyan na taong 2021. Yes, and magayon asin dako lining orgulyo, partner, lalo na digdi sa tuya sa probinsya nin Albay. Dahilan sa dako lang man ining pribilehiyo, partner, na kita maipresentar man kan sarong matibay, di ba? Yes. Partner! Maray na hapon sa imo. Maray na hapon, partner. Maray na hapon sa gabos sa mga parantaway. Live kita nguyin na sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtakpoan sa indong komento sa question o ano man na gustong ipabot digdi sa tuyang programa. Ngunyan na pagkahapon. Pwede po mag-text sa 0927-398-0955. Pwede man sa 0938-891-5475. Ako po sa inyong mga kakaibanan, Kuya A. Ini man po si Ate Jen and welcome sa programang Usapang Pamilya. Partner, ngunyan bagang panahon ng pandemya, dakulon bagang ngunyan gustong maging physically fit. Yes. Diba? Mm-mm. Yaw na sa mga nag-workout, online Zumba, Correct. etc. Especially sa mga nanay and then sa mga ate. Correct. Oo. Maringan yung partner ta pigtugutan na so mga gym na magbukas, di ba? Oo. Ang mga millennials ngunyan, partner, iyon ang pigdadaralaganan pag sinda abilable, di ba? Correct. Minsan, kang nagpuon bagay ning pandemic, Oo. partner, dakulon sa mga daing, sabi nga ni, bored sa Oo, buhay. yes. Naboborda sa buhay taday ng madumanan. Paano pa nga ka niso sa kuya ngayang sa diri dapat nga physically fit man giraray ako. Correct. O tabi kita mga tugang kung gusto tang maging physically fit, syempre dahil ta pagpabayaan sa tuya na sa diri. Pero ara mo daw partner na habang kita minimaintain ta ang pagiging physically fit, pwede palan kitang maging produktibo. Talaga? Oo. Sa ibang paagi? Sa ibang paagi. Nagbako nag-gym ka? Oo. Oo. Naputol din. Tiyagaan din kasi yan. Nagbayad ka? Oo naman. Oo, nagbayad ka. Nagastos ka pa Oo. during that time. Bako kami again sa mga gym, Yes. sa mga pag-exercise.
Ano ang samuya na pinagbubusol ngunya na sabi digdi sa satuya na naguno na artikulo, pwede ba lang partner na maging physically fit at the same time, ano kita, produktibo? Pag Oo. sinabing produktibo, igwa kita ning bagay na nagiginibong kapaki-pakinabang sa laog sanakan sa tuyang harong. Ayun, oo. Ah, Kumbaga, nag-exercise ka na. nakagibo ka pa ning bagay na kapaki-pakinabang. Oo, wow. Iniapik sa sabing household chores that count as exercise to keep you fit and productive. Fit kita, physically fit, at the same time habang minimaintain tang sa tuya na lawas bilang physically fit, produktibo pa kita. Oo. Oh. Pero igwa ba partner ni mga nagkapirang mga aktibidades sa laog kang mga kang harong na pwede tang gibuhon tanganing kita mas maging produktibo talaga. Yes. Number 1, daan partner ining food preparation. Wow. Oh? Mhm. Food preparation, pagpreparar kan sa tuya na mga pwedeng kaunon, pamahaw, pangugto, pamanggi. Okay. Sabi digdi, 30 minutes of chopping vegetables can keep you burn up to 68 calories. If you weigh 150 pounds, and 30 minutes of whisking and mixing ingredients by hand burns 8.1 calories. 68 calories pa lang partner. 30 minutos na sa pag-chop Ayos, ka kan ano? mga gulay. Kining, Ito medyo na inat-inat ka man agad partner. ano mga pigcha-chop Naunat-unat. ano mga gulay na pigcha-chop ta. So, Oo. patatas. Correct. Ayan. Carrots. Carrots, patatas, bawang, sibuyas. Iba pa mga pangrekado dyan. Depende sa lulutuon mo, partner. Yes, Okay. 68 calories pala ng pigboborn ka sa laog ning 30 minutos kung mapreparar kita ning pagkaon. Pero para sa pagchuro chop-chop, partner, magkakaigwa ka man pala ning pagkakataon na mareorganisar mo ang pinag-apod na pantry, di ba? Oo. Yes. Pantry. Pero sa laogan harong ta. Oo. Ma-organize pa kita, gabos-gabos. Pag totoo, habang nagpepeparar, Nagpapreparar. pepeparar. Ano? Sar upa. Pepeprar, papa. Preparar. Parar, yes. preparar. Nasaod mangyari ni Kuya A. Preparar kay pagkaon. Preparar. Okay. Preparar. Balik kita ha. Pari kulang ka ngunyan sa exercise. Kulang so dila kung ngunyan mag-exercise. Dahing preparar, dahil tata magpreparar. Okay. Sa food preparation pa sa tabi mga tugang, pwede kitang mag-burning 68 calories. Yes, okay. No? Sa loob ng 30 minutos ang pag-whiskey, mamix kita ka mga ingredients. 81 calories pala nang nababurn ka yan, partner. So, ano pa? Pag-preparar kita kan sa tuyo ng mga pagkaon, naging produktibo na kita, napakaon ta na sa tuya na pamilya ning masiram. Oh yes, ning budak malinig, masustansya. diba? Malinig, ikaw mismo nagpreparar, sabi nga ni, made with love. At the same time palang partner, pwede kitang maging physically fit. Bako, sige sa nakita kikaon. Yes, oo. Then, para kayan partner sa pagpreparar kan sa tuyang mga pagkakan o yan na food preparation, syempre pakatapos na magkakan, igwa kitang pwede pang magibo, di ba? Pagkatapos magkaon, ano ang sunod? Mangugas kita. Nakakapa physically fit man ang pag-ugas? Yes, oo. Tapos sabi digdi, after leaving in the kitchen preparing lunch for the family, maybe the last thing you want to do is wash the dirty plates, pots, and pans. Okay. For some people, however, doing the dishes can be a form of therapy, but did you know that it can also be a kind of workout? Ang pagpatalibong ta sa nakan plato, yes, kita nairo tabaga ang satuya ng lawas. Oo. Nagiging karo workout na naman. Tama. Diba? Lalo na kung maaro ka pa kitubig, maalsa ka kang balde. Oo. Yes. Bako. So habang naghuhugas,
Ang paghugas pa lang talaga, partner, nakakapaniwang. Ah, 30 minutos daaning pag-ugas by hand and cleaning up the kitchen with moderate intensity. Moderate intensity yan, ha? Gets rid of 187 calories. Yes, oo. So, Oh. instead palang partner na magtindog lang kita, kumbaga motionless, mas produktibo palang partner na may pinagigibo pa kita, araw kang paghugas. Yes. Sabi mo na, oro exercise pa ang mga muro. Oo, Ang tapos takyag, di ba? Oh, minsan nga mapasiring kita sa gym, mapadaplos kita sa pagabuta sa harong, dahil man kitang nagiginibo. Oo. Digdi na sana kita sa laogan harong. Mm-mm. Magluto, maghugas, naka-exercise pa kita, nagiging physically fit pa kita. Imagine this, partner, pirang calories yun 187 calories. Nailing mo na bagay yan. Dakula ko na ano ini, na tabang. Correct. O, so ano Oo. pa bigat Maurugas Maghugas na na kita. kita. Da ilang bako na palan kita duman sa tatara mo na pag makakaraon tiripon. Pag maugas, Horagas. garo man sana nag-exercise Yes. pag nag-ugas. Pantulo, Okay. partner, tamang-tama ini sa panahon ning Pasko. Correct. Oo. Panahon ning Pasko. Mhm. Magigida kitang physically fit habang kita nag-re-decorate. Wow. Red decorating. It's been said that ano ini? Ano aning IDY? Mhm. I do it yourself? Yeah. I don't know why. I don't know why. And pleasant interior design at home has positive effects on Mhm. your psychological well-being. Yes. Pero ara mo daw, oo. partner, Okay. na ang pag-paint kan walls Okay. or room as Mhm. well, rearranging your furnitures is a good way to burn calories. Wow. Oo. Oo. Sa loob sa napalan ki 30 minutes partner of unboxing things, walking up and down the stairs, and moving things around will burn 105 calories if you weigh 125 pounds and 155 calories if you are 200 pounds. Yes. Dakula o ng tabang partner, ano? 105 calories. Ma-redecorate sa nakita kan sa tuya na harong. O sige, ngunyan baga, kung sakali na dahil pa kita nakapag-redecorate kan sa tuya na harong, arani na ang Christmas season, okay. 105 calories sa laog ng 30 minutos sa pagtaas, pagbaba sa nasa laog kan harong. Diba? Pang-apat, cleaning floors. Okay. Paglinig da tabi kan sa indong o kan sa Mhm. tuya na mga salog. Okay. Moving around your heavy-duty vacuum and using it for 30 minutes. That's 99 calories. 99 calories. O, lalo na kung nagmamap pa kita. Diba? Mhm. While mopping and vacuuming helps you exercise your arms and tummy, bending down and scrubbing the floor with a wet rag while alternating it with squatting can be even more effective. Buffing the floors with a bunot. So paglampaso. Paglampaso. Diba? Okay. Paglampaso. Or a foot rag also helps you exercise and tone your thighs and legs. Totoo. Oo. Wara yan partner na pwede mo yung sabayan kay music kung Yes, mahilig ka sa habang music, di ba? kung bako tiles ang satuya na salog, so kulay pula pa baga. Todo lang paso ka pa. Floor wax ta pa, Oo. todo lang paso pa kita. Ang pagkatapos na maglampaso, partner, mahiling mo, tagaktak talaga ang daplos ta. Tama. Oo. Mm. Ito na kayo po magpasiring sa gym. Yes. Kung gusto tang maging physically Yaon sa fit. nakita sa laog kang harong pero kadakol kita ning pwede pala na maginibo, Yes. di ba? Paglaba. Oo. Pwede kitang maglaba. Okay. Naglalaba ka. Oo naman. Ako yan, man. Gibumian ni So, Kuya nung Mike. buhay, dapat maglaba talaga. Gibumian ni Kuya Mike pag Sabado. Sabado. Naga. Naglalaba kami. Pati sa pounder. Paglaba, nakakatabang databi na maging physically fit kita. Kung may auto kita, pag-washing ki auto, Mhm. motor, iyo man ang ganun. Ako, partner, nag-uugas ki bihikulo, makulog talaga sa braso. Sa Pero braso. Iyo eh. magian sa pagmati pagkatapos. Oo. Matanglay, pero dinapluson ka talaga. Correct. No? Mhm. Making the bed. O pagpakaray da kan sa tuya na
higdaan. Yes. Even partner kung kita may mga kaibahan na aki sa Mm-mm. laogang harong, pwede kita makipag-bonding sa inda, magkawat. Kasi exercise din ito partner na nakikipagkawat kasi sa imong mga aki, diba? Mag-exercise tayo tuwing umaga. Correct. Ah. Oo. The last but not the least, kung igwa na kita mga aki, makipagkawat kita Mhm. sa satuya ng mga kaaki. Correct. Dalagan kita dyan sa magdalagan kita dyan sa kung saan, Yes, sa oo. natagda. Why not, Oh. diba? Dapluson kita. Sisay nagsabing magastos maging physically fit, Kuya Bones. Mhm. Ha? Dahil na kita kaipuhan magbayad kay monthly payment Para sa para mag-gym. gym. Okay. Pag nagluluwas kita, ang apod kayan partner, pag Mm. nagluluwas, tapos gusto maging physically fit, work out. Oo. Ining Yes. sa tuyang topic mo yan na pagkahapon, work in. Oo. Work Work inside the our house. Diba? Okay. Pwede palang kitang maging physically fit sa laog sa nakanharong habang kita nagtatrabaho. Mhm. Saro-saroon ta ito sa mga bagay na pwede tang gibuhon. Tangari na maging physically fit kita tabi mga tugang. Pagluto. Okay. Pagluto. Paghugas ng pinggan. Paghugas ning pinggan. Paglaba. Pagredecorate. Mhm. Paglampaso. Pag hugas kan auto, kung igwang auto or motor. Okay. Ang pagpakaray kan higdaan and pakikipagkawat sa mga kaagi. Yes. Oo. Dahil ka nakaipuhan na magbayad pa. Sa luwas sa gym, Kuya Bon. Kay puhan lang partner higos, diba? Sabi sa kuya, katokan sa kuyang, ko na naramdaman, basta elder sa kuya, gorang na, kung yaong ka ngaya sa laog kan harong, dai ka ngaya mabubor. Oo. Pag feeling mo, maski sa ka kumiling, may magiginibo ka ngaya Yes. sa laog kan harong. Dakulong ki trabaho. Dakulong kitrabaho na pwedeng gibuhon. Kaya pala partner, may dakulong ki mga nagsasabi ng mga nanay na bako madali maging housewife. Correct. Kasi kadakol talaga sinda ning Correct. trabaho sa laog kang harong compare na nagtatrabaho ka sa luwas na igwang specific job for you, diba? Yes. Isipon ta, sana halimbawa ma-enroll kita, Oo. ma-gym kita, nagja-jogging kita every day. Sige nga gusto ko nga kaya maging physically fit. Papasiring kita dyan kung saan ma-jogging, Oo. ma-biking, ma-gym. Mhm. Pag uli sa arong, dahil makitang pigigibo. Kasi pagali. Pagal na kita. Makulog iyan partner sa lawas. Makulog sa lawas, dahil nakitang nagiginibo. Pero tambak sa ugasan, Okay. tambak sa labahan. May mga napapabayaan kita. May napapabayaan kita. Okay. Oni, naka-exercise na kita. Naging produktibo pa. Yes. Okay, sabi ni 3588, masayang Bonifacio Day po sa inyo Kuya Ate Jen. Totoo po ba kung ikaw ay pilay na ang tawag na lang sa'yo ay physically hands? Physically. Nagjo-joke man kayo din yung paraan tabay tayo. FIT. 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 Bako, double A. Makarawon ka mo, Okay. Sa mga gusto tabi maging physically fit, baloon ta daw tabi itong mga bagay na sinabi ni Ate Jen and Kuya Engo yan na pagkahapon, tangani na maging physically fit kita at the same time, nakatabang pa kita, nakagibo kita ng produktibong bagay Mhm. sa laog kan sa tuya na mga harap. Yes. Diba? Okay. Sige. So sana may naukudan ka mo niya na pagkahapon. Sa tuya pagbabalik partner para sa ano ang bago Mhm. and then para sa ano ang Tanong ni Nong. anong ninong. 50 pesos na load para sa enot na makakaukod. And Ang apod bagay. kita ngunin partner ha. Apod kita ngon. Yes. Okay, sige. Mga commercial man na kita. Oras, alas 2:33. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide.
Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true, choose GSM Blue. Drink responsibly. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, day na po muna kita maglaw sa trabaho. Asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya. May bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine. May bakuna para dyan. May bakuna. Iiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigkas, bacon, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oral Daw, mag-ATC Vitasync na sa Oral Daw, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion.
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa first session po ng vitamins infusion na napansin ko pa ang pagdumi ko po ay tuloy-tuloy ang dumi ko po. Nang naiisip ko pong siguro itong yung mga naipon na toxin dito sa katawan ko, paunti-unti nang nailalabas. Saka, ayun nga po, gaya ng sinasabi ko, lumakas po ako, gumana po ang tubig ko. Okay po, nagpapasalamat din pa ako sa naitulong sa akin ng Doc Alternatibo. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante, 65 years old. Nakatira po sa San Nicolas, Bao, Camarines. Ang Doc Alternativo de Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Sa paglaganap ng COVID-19, samot-sari din ang mga impormasyong kumakalat tungkol dito. Ngunit sa bawat like o share mo sa impormasyong hindi na patunayang tama ay maaaring ikapahamak ng iba. Tandaan, bago ibahagi ang iyong impormasyong nakalap, siguraduhin ito ay tama at totoo at ang pinagmulan ng impormasyon ay mapagkakatiwalaan. Maging responsable sa mga impormasyong ikinakalat. Ang pamamahagi ng tama at totoong impormasyon tungkol sa COVID-19 ay nagpapakita ng malasakit sa kapwa. Usapang Pamilya with Kuya A, Ate Jen, and Kuya Mike sa DZGB. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Ipiglansar kang National Book Development Board o NBDB ang Book Nook Project. Iniyan sa indang kain at inoteng all Pinoy reading and storytelling space na kung pwesto ng ritual chanting, balagtasan, as in storytelling. Ini konsepto ni DBDB Executive Director Charis Aquino Tugade kung sa inenot nang nagkaiguan mga ahensya de gobyerno ng 52 na lugar as in remote sites sa mga iba-ibang parte kang Pilipinas. Sigun kay Tugade, ang nasabing proyekto makakatabang na madugangan ang mga access points sa mga contents as in creations,
Tanganing ang publiko magkaigwa ng interes sa pagbasa gamit ang sa indang sadiring lingwahe, kultura asinan sa indang eksperyensya. Ang itsura kay ni Mala Library, igwa ng reading center art as in storytelling space na inclusive sa gabos. Ang proyektong ini makukuha sa mga eskwelahan, libraries, museums, heritage homes, pasalubong centers, tourist, culture hubs asin sa mga saudan. Gusto ko ka yan. Tangani na, dahil ka na magpara-translate. Yes. Dahil ka na magpara-translate, partner. Yan tabi, madakula na tabang ini para sa tuya. Especially Yes. sa mga napapagalan and ibang mga Lingwahe, magsabot, di ba partner? Maging ini partner na si National Artist for Literature, si Virgilio S. Almario. Pagtuturuan niya ang sa iyang apo partner na magbasa ka mga libro na gamit ang sa indang sadiring lingwahe, maski aki ipa-partner. Yes. Di ba? Saro sa iyang tinaong titulo na mabasa kang aki iyo ang mabait na kalabaw. Wow! So, sa Bicol, ang mabuot na karabaw. correct. Pag binasa mo iyan, babasahon an kan ining librong ini sa imong dialect. Halimbawa, Yes. Bicol o Oo. Filipino, pero ang nakasurat naman English. English. Dalion na sa... Ayan ha! Okay, sige. Yan po ang ang bago. Kamusta ang tamo na partner yan sa tuyo mga parantabay? Sige. Pero nawara. Nawara. Si ang tanong ninong na muna kita. Sige. Nawara sa topic. Nailing mo na baga yan. Okay, sige. 50 pesos na load para sa ang tanong ninong. Kung yan na pagkahapon tabi, mag-upload sa 0927 3980-955. O kaya sa 0938-891-5475. Ang winner tango niyan, caller. Wow, Caller. yes. O, sige. Ano dahil ini? Nayaon digdi sa sakuyang wala. So sa sakuyang wala na nakatago. Minsan yaon sa bag. Minsan yaon sa kwarto. Minsan yaon sa sala. Yaon sa harong. Minsan nadadara. Okay. Minsan dae. No? Kapartner ini kan sa tuya na mga pinagagamit oral daw sa pang-apod, sa pag-chat, pag-text, no? Maski anong man na gadget, kumbaga. Ini, pag brown out, daing pakinabang. Yes. Pwedeng ibarabad. Ano ini? Okay. May caller kita. Sige daw. Marina, pagkahapon, go ahead po. Hello, hapon. Sisay po ini. Apo, pwede pakiluway-luwayan tabi iso sa imong radyo. Nagfe-feedback tabi kita, okay? Sisay po giraray? Hello. Yes, go ahead po. Sisay po ini. Yes po. Jess, Sir Jess, taga sain po si Sir Jess? Taga-Biga. Taga-Biga, Legazpi City. Okay. Sir Jess, ano da tabi ining nakatago digdi sa sakong wala na sige, ano? Charger. Paano mo man nasabi na charger? Paano mo nasabing charger? Basta yung pakinabang pag-brown out. Pag brown out, dahil pakinabang. Sir Jess, ano sa iling mo tabi? Tama ka daw, sir. Baad lamang. Baad lamang? Sige. Sir Jess, ano sa imong simbag? Charger. Charger. Charger is... Correct! Wow! Congratulations! Sir Jess, Thank you. igwa ka po ning 50 pesos na load. Hali sa Nong Smith Shop. Okay, sige. Thank you so much, sir. Halatol mo na lang po sa imong load, okay? Yan na. Si Sir Jess kan bigaa ng kananing 50 pesos na load. Hali sa Nong Smith Shop. Okay, sige. Hello muna kay Teresa Dazilio Berlon. Hi, Ate Jen Sereno Distaho. Marina hapon sa Gabos, watching from Malabon City. Si Lilibet Albano. Hi po sa Indong Dawa, always watching your program from
Lilibet Albano kang Cruzada. Salamat Si po. Christy Navares, hi Ate Jan and Kuya Ipagritman po ang Navares family digdi sa barangay Inamnan Grande Ginubatan Albay. Si Siram Jason Buebos, masiram na pagkahapon da partner. Si Banch Santos, magayon na hapon. Sir Nars Barceliano Buaraw, good afternoon po sa imo. Siring man si Emilia Dalit Badillo sa Germany. Si Ana Adra, siring man si Rene Valderrama, wow, nakatuto ko niyan. Vicky Batalier Basabe, siring man si Purisima Monson. And si Lynn Belista, gandang hapon po sa DCGB, siring man si Lynn and Manuel Namia. And si John Paul Mendoza, kang Tabaco City, good afternoon. Sige, salamat sa mga nag-antabay. Partner, igwa ka dyan kay mga birthday. Oo, birthday ngo yan partner kan sa tuyang matibay na paratukdo sa Santo Domingo National High School, si Madam Carol Calleja. Oy, Ma'am Carol! Happy birthday, Happy tabi. birthday, Ma'am Carol. Si Sir Doy Valenzuela Joquino. Naku, happy birthday, sir. Siring man si Dr. Monray Isaiah Mansilla, partner, kang Department of Health Region 5. Doc, permitang guest digdi sa Correct. programang Usapang Pamilya. Happy birthday, Happy Doc! birthday. Sa gabos sa mga nagsiselebrar kan sa indang mga kumpleanyos, happy birthday tabi sa Indo Gabos. Happy birthday, maligayang kaarawan. Sige lang, mag-birthday lang po kamo hanggat gusto nindo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Bitaminang Pampamilya. Sabi digdi partner ni Barbara Snyder, people don't like having to do tasks by themselves, especially housework. Rather than doing chores separately, it can be much more positive experience when families do them at the same time. Yes, nagtatarabangan. Kung nagre-relinig na kita, sarabay-sabay. Yes. At na sarabayan kita maglinig, sarabayan kita mag-ugas, sarabayan kita magkaon. Oo. Diba? Puro sarabay. Para sarabay. Ano? Okay. Tapos magayon na ang pamilyang nagsasarabay, aloy nagkakaarabay. Okay, sige. Sa aga naman, Sige. partner. Okay, yan na pang presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Ngunya naldaw ni Martes, nakaibata sa lado teknikal. Si Kuya Bunjing Tanay, si Ringman, si Adin Laad and Richard Azores Astor sa IT. Ako po si Kuya A. Iniman po si Jenny Batio Balyaran Mabalos sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.